Patok! Listahan ng mga hit, pop, at swak sa panlasa ng masa. Patok! Lahat ng the best, pasok! Patok! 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 Magandang tanghali, kagapay. Ako po si Lemo Rainier, kaya nakatutok na sa programang Patok dito sa FBBC Radio TV. Tayo pa'y napapakinggan sa 702 DJS, sa AM Band. Pwede na sa Facebook Live Worldwide, pwede na sa YouTube channel, sa Instagram, or IG. At tayo po ay Far East Broadcasting Company Philippines. Kaya ang ating website ay febc.ph. Ayan, pag-aralan mabuti po ang ating website, you may also click donate now. At yan nga pala, no? Ay uh, siyempre, special na araw ngayon dahil uh, umpisa na ng taong 2022. So kaagapay, Happy New Year, no? maligaya at uh, mapagpala, pinagpalang bagong taon sa ating lahat. At ngayon, special na araw nga ito, ay, uh, meron po tayong bisita, no? meron tayong uh, panauhin mula sa Prutas Lokal. Ay, welcome natin si Miss Dayan Sanchez. Magandang tanghali, Miss Dayan. Hello po, good afternoon. Ayun, ay, ako maraming salamat ano, si sa availability at uh, kahit uh, New Year ngayon ay baga unang uh, araw ng taon eh, uh, may time kayo no to spend with us ano kahit uh, sa maikling panahon ay uh, makapag-share kayo tungkol sa inyong business so miss dayan uh, sanchez uh, eto ito pong inyong business ano prutas Lokal, uh, kayo yes, po, po ba ikasama sa about. owners nito no yan ang pagkaunawa po natin Opo. Ayun, ako, thank you so much ano po at uh, I'm sure naging very busy kayo At hanggang ngayon ano kasi mabenta ang mga prutas. Pero paano po ba nag-umpisa itong uh, prutas lokal ano? Uh, kailan po ito na umpisahan? Mm, yung prutas lokal po last last year pa lang po ito nung no March no March 20 March 2020 po. Mm, okay, At bago uh, bago lang ano, kumbaga panahon ng pandemic na uh, na umpisahan yung prutas lokal. Ah, uh, paano po yes, ninyo man. inumpisahan ito? Saan kayo? Meron ba kayong pwestong inupahan? Ano po, may shop po talaga kami sa isang sa dun, dun, dito lang po din malapit sa amin. Tapos tapos po nag-online business din po kami. Yung nag-online po kami na hindi ko nagte po kami ng order, ganun po. Mm, okay, saan bang lugar po ninyo, Miss Dayan? Sa Gentry po kami, sir, sa General Dress Cavite po. Ah, okay, ta Cavite. Okay, at uh... Yes po. Ayun, ano? uh, and then, so naka-online business din kayo, no? Kung baga sumasabay sa panahon. Okay, pero how come na itong business niya, eh, fru fruits, ano? Kung baga frutas. Eh, meron ba sa inyo mahilig sa fruits o health conscious sa inyong family? Yes, sir. Yung family po namin talaga ay sobrang hilig po sa frutas. Kaya po, ito po yung napili namin kasi po, syempre essential po ito and gusto po namin yung family maging healthy din po, ganun. Oo uh, oh, nga naman, siyempre, kasama yan eh, sa dapat na kinakain natin sa araw-araw, fruits, ano, para mas healthy tayo. Yes. At uh, yung, uh, kung okay lang po ba sa inyo, ano po ba ang um, uh, inaral ninyo, no? Uh, bagamat uh, kayo naman ay medyo bata pa, no? ano po bang inaral ninyo uh, sa college? Uh, ano po, grade 12 pa lang po ako. Ayun. Uh, Ako nako talagang batang-bata pa no. So grade 12. Ah, uh, okay, and then uh, what do you plan to take up pala sa iyong uh, pag aara later on? Education po. Oh, okay. Magandang uh, profession 'yan ano, at uh, syempre, uh, kasama kayo sa naghuhubog ano sa mga kababayan natin, yung future generations. Okay, so interesting ano, you want to pursue education at the same time ang inyong family, Miss Dayan? ay uh, into business na rin. Pero ikaw ba yes, ay uh, nung mas bata ka pa ay uh, uh, dahan ka nang natitrain? Ano bang, ano mga anong edad ka nung unang may nakita ka na parang nagbebenta ka na o sinasama ka na sa pagnenegosyo? Kung na-observe mo yan o mas bata ka? Ten uh, years old po ako sir. Tinuturoan ako ng mama ko na kung paano po yung gagawin, kung paano po yung mga discarte na gagawin para po ano, kahit pa paano, kahit bata pa po, po ako, may alam na po kahit pa na konting kaalaman po sa pagninegosyo. Ganun po. Ngayon, na nakakatuwa naman ano, ang iyong mga bagulang dahil uh, bata ka pa, literal, no? 10 years old. then eh, nakikita Opo. mo na, no? na-observe mo na. So, uh, yun ba, nakikita mo, nakakwentuhan mo yung mga kaklase na sila ay ganun din. Ang malamang hindi, no? Hindi kasi lahat ng Pilipino, eh, ganun kaaga nag-start eh, sa pagbibusiness. Opo, kasi hindi naman po para parehas yung mga kabataan ngayon na ano na gusto ganun. Mm. Ayun ano at uh, so paano ginagawan training sa inyo ng inyong uh, magulang? Uh, ba? weekends lang ba? Uh, kung baga eh, kung medyo mas may bakante sa pag-aaral ay doon lang tutulong sa inyong business. Opo, after po ng school tinuturuan po kami tas inaasa po sa amin na ano eto magbantay ka muna ganun po. Ah, uh, oh, tama nga naman kasi yun ng reality, no? Na uh, kung totoosin niyo na talaga 'yung negosyo. So, sa ngayon, uh, itong business ninyo ay sa bahay, ano? Uh, kung baga home-based ito, no? Itong prutas Lokal. Yes, At uh, sino ba nag-isip nung uh, pangalan na ito, no? Uh, o meron bang pinagbahihan na uh, itong prutas Lokal? Yung prutas po, po talaga, yung prutas Lokal local, true local walking vendor po from 80s to 90s po and Traditional po itong selling techniques for us, of us Filipinos carrying heavy loads like fresh and fresh and fresh vegetables po. Sa aming hmm. logo po naman, nakikita niyo po yung traditional na paraan ng pagritinda ng ating mga local vendor po. Ayun, okay. So, parang kinere niya yung ganong concept pala, no? Uh, okay so, din, ano? Kumbaga talagang uh, Pilipino talaga, no? Atin talaga. At uh, paganda siguro... Uh, Miss Diane, tingnan na po natin ano itong ano kasi very interesting at nakaka-encourage na bata pa kayo hanggang ngayon eh medyo bata pa no pero kumbaga kasama kayo sa mga may-ari nitong business na ito at uh, maganda rin ano sa taon na ito saka, sa kasalukuyan ano at healthy pa itong magandang klase business na to. So ngayon uh, tingnan po natin yung mga pambato ninyo, mga strategies. Ano ba ang mga kahit hindi nyo na siyempre sasabihin ng mga sikreto niyo no, Miss Diane, yung uh, halimbawa may may planning ba yan? Anong klaseng planning ang ginagawa niyo? Ano-ano ba yung mga sa strategies niyo ng mga pambato? Yung mga pambato, may ano po kami sir, may mga fruit basket po, ganun. Tapos may nag-ano nag, ano, nag, ano, din po kami ng flower bouquet. Tapos meron din po kami yung mga, yung mga binibenta po namin sir, iba-iba po. Mm, so marami, hindi lang pala prutas. Ano? So halimbawa, Apo. doon sa paano ba pinaplano niyo? na itong business na to at uh, siyempre may oras na pagbiliyan, yan uh, paano mga strategy nyo dyan o sino ba tagabili pwede bang ma-share ng kaunti eh para magka-ID ang listeners and viewers natin yung ano po ko may may supply and supply po kami galing sa iba't ibang ano sa, galing po sa Batangas kahit mm -hmm. kahit po dun sa may ano sa may sa La Union po dun, dun po galing Madami, uh, no? sa Davao po So sa sari ah, merong sa north, uh -huh. ano, may sa south, iba uh, sa Batangas area. So talagang literal ano, na iba-ibang pinanggagalingan sa Pilipinas itong uh, mga produkto ninyo. At uh, ibig sabihin ba niyan, uh, kung baga ano ang participation niyo, ano role ninyo doon sa ano, dito sa pagnenegosyo na ito? No? Kasi ang alam ko, kayo ay owner, mukhang siyempre kasama rin kayo sa pag-supervise uh, pero, di ba, nagagaling sa iba-ibang lugar yan. So, paano ang role niyo dyan pag nandiyan na yung mga products? Um, una ko pong ginagawa, sinetrek ko po yung mga prutas kung tama po ba yung binigay nila. Tapos po yung quality po ng prutas kung maganda po ba or fresh po ba yung fruits para po pag binigay po namin sa customer, eh, magustuhan po nila na hindi po sila ma-disappoint. Oo, tama-tama. Siyempre, bukod pa dun sa lasa, no? Ah, papadin niya naman yes, na sinasabi sa mga kliyente niya na masarap ito mga produkto niyo. baga, syempre, malasa dahil yes, pinipili niya yung pinanggagalingan eh. Yes po, tinitikman po namin talaga muna para po pag po yung customer, may masasabi po kami na ito matamis po ito, ma'am, ganon. Ayun, no At saka, o oh nga pala, no, isa pang maganda siguro ma-share nyo, eh, meron ba mga pa-discount dyan, mga promotion? Uh, Papanong style bang ginagawa niyo? Yes, sir. Kapag umabot po ng, kunyari po, 10,000 po yung purchase ng customer po namin, nag nagbibigay po kami ng discount, mga 50% po and two free jumps po. Mm, so, may mga, mga, free, ano? freebies, ano? ayon oh, okay. So, pati yung mga yon, siyempre, ay uh, partners na, suppliers nyo na, ano? Yung mga, pati freebies at saka yung mga produkto, ano? So, mahalaga talaga may quality suppliers ano at uh, eh paano niyo naman pino-promote itong mga produkto nyo? Um araw-araw po kami nagpo-post sa iba't ibang sa, dito po sa sa, sa subdivision namin tapos hmm. po sa page po nagpo-promote po kami ng, para po ano para po mo order Ah uh, so pero yung paraan no di ba del uso na ngayon ng online transactions sa kanya-kanyang promotion sa iba-ibang uh, Uh, social media platforms ano so yung uh, ginagawa ba ninyo ano to inaral nyo pa ba yan o uh, papano paano nyo sinisigurado na quality yung mga promo ninyo or advertisement halimbawa na lumalabas sa sa social media platforms na yan ano po ginagandahan po namin yung promotion namin para po maingganyo yung mga clients po namin na bumili po sila ganun po Mm, okay, ilan ba kayong magka magkasama na gumagawa dyan or assign dyan sa promo or campaign niyo. Mm, tatlo po kami, sir. Uh, okay. And then ang inyong ma uh, uh, parents ano ay uh, of course kasama sila doon sa mismong kausap ng mga suppliers ano. Uh, Mayroon pa kayong ano, bodega Apo. or something na siyempre paglalagyan ng mga yan kung madami na yung kailangang uh, ibebenta na at maraming orders? Yes po, meron po kami bodega dito para po yung ano po, yung mga fruits po, fresh pa rin po siya. Ah, okay. So, paano ginawa niya? Bumili ba kayo malaking refrigerator? siyempre, putas yan. Dapat eh. Yes po, chiller po yung mga ganon. Ch chiller po, tsaka frozen. Ay, ano. Mga, yung chiller po kasi nilalagay po doon yung mga frozen foods po. Ah, okay. Lalo pag malalayo, ano? Tsaka depende sa klase nang uh, produkto. Etong okay. ano, meron din kayong website, ano? Uh, sino ba naga si niyan? Kayo rin ba? Yung boss po talaga namin, sir. Ah, okay. So itong uh, www.prutaslocal.com, ano? Itong Ako. website na ito. Ano ba makikita sa inyong website? Mm, Andun po yung kung yung mga ibang items po namin na binebenta po, tapos kung paano po namin si serve sa customer po yung mga order nila at kung paano po yung proseso. Mm, okay, so ibig sabihin ba niyan, pwede bang purely online na? Na kung baga, kung may yes, napili sir, na sir. sila, doon na sila order, ah uh, dadating na lang yung produkto do sa kliyente? Yes po. Yung nag nagit nagano din po kami ng ganyan sir na parang ilal nilalamu po namin yung ano yung order po nila. Ah uh, okay pero siyempre titingin mo na sila sa website ano. Ay, uh, maganda siguro ngayon. Tingnan natin yung mga products niyo. Mukhang marami ito eh. Pwede bang uh, sa konting time natin, eh, tingnan natin yung mga pambatong produkto ninyo, Miss uh, Ms. Diane. May mga products po namin, ano po, may fruit basket po kami, flower bouquet, pwede din po yun sa pagbigay po sa mga magulang po, yung pwede po siyang pang-gift. Uh -huh. Tapos po, mga pork, fish, tapos, meron, marami po kaming, ano sir, Like, so, ano po. pala food, ano? Kasi hindi lang, ba, prutas lokal, hindi lang prutas pala, ano? May karne, po, may meron, isda? Din, yes po. Oh, meron so, po din po kami mga jams. Ayo, may jams din. Okay, sige ba? pwedeng, sige, banggitin nyo pa yung mga iba pa. Mamaya titingnan natin yung, uh, uh, pwede pa natin mapag-usapan, ano? So, ano-ano pa aside from those? Kasi parang marami, 20 products yata, eh. Yes, sir. Madami po talaga kami yung tinitinda. Okay, so very interesting ano? So hindi pala kayo nagstick sa isa lang ano? No, kumbaga prutas lang. Tama nga naman 'yon dahil ah uh, uh, siyempre hindi lang naman prutas ang kinakain ng mga kababayan natin ano. So may isda, may karne, okay. So at uh, may gulay din. Sabi niyo may mga jam pa. Yes, ano? May grocery, may grocery items din po kami. Aba, okay. Ngayon, uh, sabi niyo nga nasa bahay ang setup. So Ibig sabihin ba yan, meron na kayong yon, may, may bodega, may ref or freezer. So, malaki-laki rin yun pala, no? And then, yes, uh, but... doon sa delivery system ninyo, paano ang ginagawa ninyo? Uh, na courier, ano, nag-hire na lang kayo, may sarili kayo? May sarili po talaga kami in-house rider, sir. Bali, anim po silang lahat. Tapos po kapag na request yung customer namin na gantong all po pa sa kanila, pinapabook po namin sa iba sa lalamove po. Ah, so pero may sarili na kayo pero pag talagang marami ano Kaka -kaka ay uh, nagkukuha pa kayo ng iba, no? Nagha-hire pa kayo ng Kaka -kaka. iba. Okay, so interesting. Ano ibig sabihin? Lumalakas talaga ang business. So, kamusta ba ang uh, pagnenegosyo niyo mula nung last year? Siyempre, nung umpisa, hindi pa kayo masyadong sanay. Uh, nung March lang kayo last year nagumpisa. Eh, kamusta naman itong taon na ito, 2021? ay eh, patapos na rin ang 20... Ah, bali, tapos ang 2021. 2022 na nga pala tayo dahil uh, unang araw ngayon no naninibago pa tayong lahat. So, kamusta ang 2021? Uh, na napag-negotiate niyo nitong uh, prutas Lokal? Last year po, sir, sobrang hirap po talaga kasi po, 'di ba, kailangan po ng business permit. May 'Yung business travel po pala, sorry. Tapos uh -oh. po kailangan kailangan po 'yon para po maka ano ka po sa may checkpoint then sobrang hirap po para pag kumuha po ng mga ano mga items mm, pero nung uh, 2021 medyo nakakagalaw na pero hindi pa rin masyado no kasi yes, umpisa po. pa lang ngayon ng 2022 no January 1 so syempre naninibago pa tayo at hinaharap natin ang inaasahan natin na mas magandang taong 2022 ah, uh, so, nag improve na pero mukhang dumadami ang kliyente nyo. Uh, saan ba yung pinakamalayong narating ng mga produkto ninyo? Yung sa, sa Laguna po sir, sa Laguna po at sa Manila po, Quezon City, ganoon po, hanggang doon. Uh, so, from Cavite, malayo na rin yun so, ha, Manila, no? oras And then, halimbawa, uh, umorder sila ng isda, halimbawa ganyan. So, saan nakalagay yon? yun? Yeah, lagay po namin siya ng yellow sir, tapos po, sa para po hindi po siya babaho pagdating doon sa customer po. Mm, so, para may styrofoam na rin yun, ano? No? O, sa okay. saan ba nilalagay yung ganon? Kasi para magka-idea yung ano natin. Yung sakali may order man, ano, Kasi galing from Cavite ang products nyo. Kaya, po talaga namin ng maraming yellow shirt. Sa styrobox po, doon po nilalagay lahat ng frozen na order nila. Para mm. po, pagdating doon, hindi po siya nangangamoy na isda. Uh, o oh, hindi seal, no? Sinisil ninyo. So, ganun din. May mga beef din pala, no? So, same thing, ano? So, frozen. Kaya pala yes. sa sinasabi niya na no? may frozen products, ano? Dahil na uh, meron kayo mga ganitong, ano, uh, produkto. Eh, mga grocery items. Ano ba to Mga, yung mga panghanda, pang birthday, ganyan, ano? At saka yung mga sabdina, sa so mga ganyan. Uh, ano, yes, ano ba po. yung mga grocery items niyo? Sir, halos lahat po. May mga Aba? ano po kami. Okay, no? Talaga mo kompleto ano, uh, parang kuha niya yata lahat ano, para tama nga naman wala nang ibang pupuntahan yung kausap nyo. Eh ano naman ang masasabi niyo pambato? Parang ang presyo ba niyo pambato affordable ba? Yes sir, super affordable po yung mga binebenta po namin. Yung fruit basket po namin sir, yung isang-isang box po, isang isang basket po noon, umaabot lang po siya ng 1 Pwede na po siyang pamigay sa mga pangregalo po sa mga parents niyo ganon. Mm, so, one, two, marami ng laman. Apo. Okay, may, ah. may card na rin po yun, sir, tsaka ribbon. Ah, talagang literal na pang regalo, no? Okay, ano? So, maganda yun, ano? Siyempre, uh, less na iisipin ng kliyente. Bibili lang siya, pangregalo na niya, no? Okay, so, eh, kayo naman bilang, uh, siyempre, kasama nga sa mga may-ari nito, at uh, medyo bata pa kayo sa edad, pero sa karanasan ay eh, hindi na, no? Kasi, Matagal na niyong nakita, nagne-negosyo ang inyong magulang at kayo rin ay kasama dito. So, ano ba ang uh, pwedeng ma share po ninyo, no, Ms. Diane? Uh, doon sa listeners and viewers natin ngayon na uh, uh, kahit na sabihin na natin ang edad nila 40, 50 or even younger siguro, pero pangarap din na magnegosyo na uh, isang uh, simpleng negosyo muna. Ano bang ang magandang pag-umpisa nila, no? Uh, na kahit ilang tips na masasabi po ninyo sa kanila? Ano po, huwag po silang matakot mag-try ng business hanggat po may naniniwala or bumibili po, mag-try lang po na mag-try. At ano po, gandahan po yung serbisyo para po bumili ulit ng bumili ng bumili po yung mga tao. Oo nga naman no, syempre no, kailangan lakas loob eh no. At sa pag nandun na ay uh, itutuloy lang at pagagandahin ng produkto at serbisyo. ay iyon. Eh yung ganong kahalaga ngayon yung sa inyo, di ba? Kasi nagbibusiness kayo ngayon, eh makabago na ngayon eh, online na eh. So ganong kahalaga ito, no? Eh papano medyo kabado yung mga kababayan natin, hindi sila sanay sa online transactions. Ano masasabi niyo sa kanila? Mapapayo niyo sa kanila? Yes po, pwede pwede naman po yun yung magano po kayo ng mga ibang products po. Tapos ipopost ni lang po, po yun. Tapos po, gandahan nyo lang din po yung servisyo nyo or yung packaging po para po maingan nyo yung mga bibili po. Ayun. At uh, meron ba kayong uh, din na uh, tip yung uh, sa inyong pagkakaalam ano, at uh, ginagawa nyo sa inyong business? Yung paano hinahawakan yung finances? Ibig sabihin, siyempre yung pondo mahalaga yan. Kailangan binabantayan, inaasikaso para hindi malulugi ang business. Uh, paano bang ginagawa ng uh, magulang niyo at kayo rin para lumakas yung, uh, siyempre, yung uh, cash flow ninyo? Siyempre po, yung mga expenses po namin, binabalance lang po namin sa kakikitain po ng, kikitain po namin. Iyon, ako, very simple, pero definitely, madaling, ano, no, tandaan na kailangan, eh, binabantayan ng, uh, yung pumapasok, no, at saka yung papalabas, ano, na Apo. pondo, ano, so, napakahalaga Very simple siya, pero reality yun, eh hindi pwedeng baliwalain dahil uh, maapektuhan ng business. Okay, Mr. Yan. Ano po ang contact details ninyo sa mga nais na magtanong sa inyo or uh, who knows, ano, baka gusto mag-order sa inyo? May page po kami na Prutas Lokal. Pwede na po search sa Facebook po. Yan lang. Mm, so, ang hanapin nila, Prutas Lokal. Yes po. Yun, ng uh, meron ba kayong website ulit? Paulat, uh, ulit na lang ang website. Tsaka kung may number kayong ibibigay. PrutasLokal.com po. Tapos, yung number. Mm -hmm. Kahit yun na lang, ano, yung prutaslocal.com. Yes po, kasi Oo, As yung website mo sa dinang hanapin. Madaling tandaan eh, no? Unique din ang pangalan. Okay? At uh, wag nyo muna ibabangin yung phone. No? Acknowledge lang natin. Lahat ng na mga tumutulong sa atin, nagpe-pray sa ministry, sa FBC, at sa mga tumulong sa atin. Ayan, at uh, siyempre, acknowledge lang natin yung mga uh, listeners and viewers natin at uh, ganun din yung mga tumulong sa atin sa mga kasama sa Bukaw Transmitter Site, uh, PA natin mga project, mga kasama sa RTV at of course sa ating uh, panawin si Ms. Diane uh, Sanchez ng Frutas Lokal ako po si Lemo Reynier kaya uh, dito sa programang Patok sa FEBC Radio TV Listahan ng mga hit pop at swak sa panlasa ng masa. Patok! Lahat ng the best, pasok! Patok!